Ano to? Farm? Sino to yung cemetery ito guys kasi pwede siya maging farm. Diba parang ginagalaw siya ng mga ano. Hindi ko alam kung naniniwala kayo sa ganun. Hello guys, good morning. So today is October 7, 2018, Sunday at mag-alas 4 pa lang. So alis kami ngayon, magbabiyahe tayo. So si Hagrid ayan, may sakit kasi to. Ayan siya, may lagnat. Pero mamaya lang tayo magchichika dahil ano lang muna namin kasi anong oras na kailangan maga kami aalis. So ayan, mag-makeup lang ako ng very, very light. So, ayan guys, rin yung itsura kong dilim dito. Hi! So, medyo okay na siya. Hindi na siya masyadong kainit. Dito tayo sa bus station. At, punta na tayo dun sa bus station. Actually, maganda yung bus station namin dito. Dito meron mga tindahan na siya. Actually, nagbaon lang kami ng kanin guys. Kasi dito na kami bibili ng ano. Kasi baka kulangin ng kanin. Ang mahal pa naman ng kanin sa Jollibee. So, ayun nga kayo mag-ama. Ka-jacket ako ngayon. Medyo sinirado ko. Kasi ginaw. Sige na pa. Kailangan namin magbayad ng 3 pesos pagpapasok. Ayan. So ayan guys, yung itsura. Nandito naman kami sa pangalawang ano na to, cemetery. Dito naman, sa kabila, lolo ko yun. Bali tatay ko, lolo ko. And ito naman dito, nakalibing yung papa ko. Pero wala na siyang wala na siyang tawag dyan. Pagpupunta kami dito sa malaking cross lang kami nagsisindi ng kandila. Kasi nung hinukay kasi yung mga pinakaluma kasi ang tagal na namatay ni Papa. Bata pa kasi ako noon, hindi ko alam na yun hinukay pala siya. Kaya yun nga, naiinis nga din ako. Kasi diba wala na akong mapupuntahan. So doon lang kami sa cross. Ano to? Farm? Sino to yung cemetery ito guys kasi pwede siya maging farm. Actually, hindi naman to ganito noon eh. Ganyan na siya ngayon oh. Hindi ko alam bakit. Dami mga kanding dito. Kambing. So, dito lang kami nagsisindi guys. Every time na pupunta kami dito. So, ayan. Namatay kasi si Papa guys. 19... ano yun. Basta pa ako. Kinder pa lang ako noon. Ano ba yun yung mukha ko? Pero yun. Katapos nito, ito na yung last. Ito na yung last. Suka. Ang baba. Ano to sting?
Nandito kami guys. Mag-ano lang kami sa Senior Pedro. Ayan, lechon manok. Hello guys. So ayan, change outfit ako today dahil medyo mainit na. So ayan sila Papa. Medyo masama yung pakiramdam ni Papa. Kanina sukang-suka siya. So naghihintay lang kami guys ng masasakyan. Kasi ayun, tapos namin kumain. Tapos ang mahal pa ng pagkain, ang mahal ng ano kasi nagdala kasi di pa nadala kami ng rice. So pag may rice kang dala, may charge na 50 pesos sa table. So nag-order na lang kami ng rice. Kasi naman mauwi sa wala yung 50 pesos. So ibinin lang namin ng rice para walang charge. So yun. So yung rice namin, nakuna na namin konti lang. Naghintay na lang kami ng bus pauwi. At least diba, natapos din yung aming araw. Para at least may magawa din sa bahay pag uwi. So yun, ang init. So, andito kami sa van guys. Nag-van na lang kami. Tinyaga na talaga yung buhok ko guys. Uy, grabe. Nag-van na lang kami kasi si Papa nasusuka nga siya sa bus. Nasusuka siya sa bus. Ang mayaman to. Ah? Hello sir. Sir. Tapos ito namang isa. Ano to? Wala doon pamasahe kasi ano lang to. Itatapon lang to sa labas. Oh, wala nang lagnat. Wala nang lagnat. Fairness. So, naghihintay na lang kami dito ng ano. Haggard ang lola. Oy. So, ayan. Pauwi na tayo, guys. Ito yung buhok ko, oy. Laki pa naman ang mukha ko tapos yung buhok ko. So, ayan. Maganda sila, mama, wait. Hi. Ha? Dala mama. Dili na. Hi. Buti na nga wala na tong lagnat. Kasi nilagnat kasi to. Kasi nga, ang reason kasi guys na kasi every time na every year pupunta talaga sila mama dito sa ano, yung parang para sa tawagan na pa Tagalog pa. All Souls Day and All Saints Day. Ayun. Hindi All Saints Day. Ano Tagalog na? Anniversary. Every anniversary. Oh, every anniversary ni tatay. Bali tatay, yun yung binigyan namin kanina. Oo. Yun yung lolo ko, side sa mama ko. So, ako yung pinakamatigas na ako na pinakamatigas na ulo na hindi talaga pumupunta. Parati akong delayed, parati akong late. Kaya every year din, si Hagrid, parati siyang nilalagnat pagdating ng, yung lagnat na walang ano. As in guys, hindi ko alam kung naniniwala kayo doon na. Pero, ang tawag sa amin dito is parang, inaano siya ni tatay or yung mga, tawag sa amin dito, abay-abayan or parang, inaano siya ni tatay ba? Parang ginagalaw siya ng mga ano. Hindi ko alam kung naniniwala kayo sa pero last year, wala. Lagi ako noy. Wala kasi pumunta tayo dito. Last year. Kuan pa, yung 2016. Hindi tayo pumunta. Late din tayo. Late din kami noon. Na dito. Talagang nagkakagulat siya na walang reason. Bigla lang siya umiinit. Ganon. So, kaya ngayon na may anak na ako, hindi na matigas yung ulo ko, pumupunta na talaga ako. Pero delayed pa rin kami. Parati kami late. Kasi nung last, hindi kami nakasama sa anniversary kasi August yung anniversary ni tatay. Hindi kami nakasama kasi exam kasi yun ni Hagrid. So, yun yung reason. Hindi ko alam kung maniniwala kayo sa ganun, pero kami naniniwala kasi kami sa ganun eh. And, meron pa akong itichika sa inyo, pero iano ko na lang sa ibang araw. So, yun.